Pero at least na kasi. Napunin mo ah? Hello. Ay, si Kwan yung. At least, dili kayo sila ano. Dalawa ni sila ang lalaki, babae na. Abdullah, ang lalaki mo na. Kasi pangalan na yan? Muhammad. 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 Opo. Muhammad. Ano pa magulat niya kay Abdullah Muhammad. Pasok. Adre lang. Aporador Angelo. Aporador Angelo. Ika-present mo. May nabi ha. Baltimore John Benedict. Baltimore. Batacantulo. Kirby. Vecina. JB Castinlag. Camila